Dingras. Amen. Talagang mayat ti Pati Dingras Sound check. The HBBC ministry started with the most humble beginnings, driven by our pastor's passion to win souls for Christ, faithfully fulfilling the Great Commission. The ministry expanding to the different areas of Jing and Cagayan, building sanctuaries and new outlets for the glory of God. In the midst of pandemic, when we thought it would be possible, our church has held on faith and did great things for God. And with promise, we endeavored to build a new sanctuary to usher more people to Him. With the love and sacrifice of faithful men and women of the church, God has blessed our collective efforts to build the beautiful and majestic main sanctuary of the Hosanna Bible Baptist Church and Ministries. We are His people saved only by grace. We are the church words of His message. At the end of the day, it was never about us. It is all about Him. Praise the Lord. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay, we begin our prayer meeting. Start and stand here and sing praises to the Lord. Amen. Amen. Our first song tonight, go ahead, Edward. Amen. Our first song, Standing on the Promises of God. Amen. Praise the Lord. Standing on the promises. Let's begin the first verse now. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Of course now. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, Standing,
standing on the promises of God. Second verse. He's standing on the promises that cannot fail. When the holy storms of doubt and fear assail, by the living word of God shall prevail. Standing on the promises of God. Chorus. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing. Standing, I'm standing on the promises of God. Third verse now. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cords, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing. Standing, I'm standing on the promises of God. Last verse now. Standing on the promises I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Chorus. Standing, standing, standing on the heaven at my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Amen. Song leaning on the everlasting arms. Amen. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. Ready now. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Second verse. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Third verse. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my Lord so near. Leaning on the everlasting arms. Leaning, Amen. leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, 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 everlasting arms. Say amen. Praise God. As we lean on His everlasting arms, we must trust His heart. Amen. Our next trust His heart. Ba yan? He will carry yung intro mo. All things work for our good. Amen. Ready now. All things work for our good, though sometimes we can't see how they do. His trust and hearts into sunlight to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just see Him, Remember,
street is waving you and me to someday be just like Chorus. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you understand, when you see His plan, when you can trace His hand, trust His heart, He alone is faithful and true. He alone is faithful and true. He alone knows what's best for you. God is too wise to be Mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, When you can trace His hand, trust His heart. When you can trace His hand, trust His heart. Amen. God is worthy of our trust, Kabsat, because He's all our need. Amen. Our next song is All I Need. Praise God. Ready now. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He's the Lord of all, and He is all I need. Chorus. He comforts me when I'm weary. He says every pain Feels my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. Last verse. He's all I need. I will not turn to any other, for He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely to be my strength. As life goes by, He's the Lord of all, and He is all I need. Chorus. He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. One more time, the chorus. You can sing your part. He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. And all the people say, Amen. He leadeth anak. Amen. Idalan na. Walang sound tong piano dito no ba? One more song, Absat. Idalan na. D. Ready now. Idalan na, dama, wawa, ura, inod, papanahon.
idalanak, idalanak, daimang Diyos idalanak. Dahito pamasilip at dalina etuken ka. Second verse. Diyos ko daimang masumurot na pegal manipag na amok at Diyos idalanak. Idalanak, idalanak, daimang Diyos idalanak. Dahito'y obekamasin at talinaen tuwin ka. Third verse. Pinto marami tumalpas gapot kasi makita tanang balay hingain ba hingat patay idalanak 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 daimang Diyos idalanak. Dahito'y obekamasin at talinaen tuken ka. Amen. Standing please for the reading of God's Word. Check upin nyo, hindi gumagana yung mic ng piano. Walang sound. Okay, turn your Bibles with me to the book of Psalms. Praise the Lord. Dito tayo sa Psalms chapter number 56. Page 687 in your Bibles. Psalms 56. Okay, the Bible says, basanday ti Ilocano, 687 in your Bible. Ilocano, ha? Okay, everybody read together with me. Ilocano, go. Kasyan nakadi o Dios, tati tao kayat nakalununen, magigubgubat nga inaldaw ang mangilupit kanyak. Dagiti kabusor ko kayat nakalununen, nga inaldaw, taaduda dagiti makibakal abungusor kanyak. O si kaakangatuan unay. Anyaman nga oras a panagbuteng ko, agtale kaktuken ka. Iti Dios idaydayaw kunto ti sauna. Ti Dios insaad kon ti panagtalek ko. Sa anak to ang mapabuteng ti maaramid iti lasag kanyak. Tunggal aldaw balik ko genda dagiti sasaop. Amin dagiti pampanunod da maibusor da kanyak apakadaksak. Agtitipon da sang sangkamay sakin agtaligan da tandaanan da dagiti tugtugot ko. No urayen da dayti kararwak. Makalasot danto ngata babaen ti kinadakes, babaen ti pungtut mo, ipurwak mo kadagiti tao o Dios. Ammom dagiti panagpagpagnak, ikabil mo dagiti luluwak iti butelyam. Saan daaya nga adda ita librom? Into no umawag aken ka, tikasta, dagiti kabusor ko, tumalikod danto. Daytoy ammok, tati Dios agpaay kanyak. Iti Dios idaydayaw kunto ti sauna. Iti Apo ijay dayaw kunto ti sauna. Iti Dios insaad ko ti panagtalik ko. Jakto agbuteng iti anyaman nga aramiden ti tao kanyak. Dagiti karkarim at da kanyak o Dios, ipaay kunto dagiti datdaton a panagdaydayaw ken ka. Dahil ispal mo ti kararwak, ti patay saan mo kadi, makapagnaak iti saksakak ti panakatwang, tapno makapagnaak iti sangwanan ti Dios, babaen ti lawag dagiti si bibiyag. May isa lang ti makita tayo kadeto yung kakapsat, panagtalag iti Diyos. Agyaman kami apo itang arabi, adda kami manan apo, nga sangsang kamaysa nga umay, mangikararag, mangidatag, ti prayer request dagiti kakabsat, tunggal may sa apo,
Kat bendisyonam diti nga prayer time mi. We commit this moment to you, dear Lord. Siga kaditi mangted kada kami, Apo, iti puso nga napalungdo, ken puso, Apo, nga nakaset, iti panangidatag ken kadigiti nga araraw. Thank you, Lord, for the successes and victories ang kami agkampante, because amumi nga ti Diablo hanamat maturog sa nagpatpatingga, iso nga da kami nga anak mo, agtultuloy kam nga napinget iti panagkarkararag, takas kinuha ni Apo Jesus kadagiti disipulo, watch and pray lest ye enter into temptation. Kat we know, Lord, saan ngagsarsardeng, dagiti adu nga suot, sulisog, karit, panubok, iti biyag. Iso nga deti kararag, Apo, isot bagnos mi, kirid mi, ken sariged ken mi. Iso nga ti kami manan, Apo, nga pagbaymaysaan mi, iti panagkararag mi. In Jesus' name we pray. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Praise the Lord. Okay? We are glad to have with us joining tonight in the prayer meeting and the celebration of Kion's 5th birthday. After this prayer meeting, we'll have a short celebration for our young guest. Kat agyaman kami kakabsat, iti ayatyo, ken iti suportayo, iti family mi, ayon. Happy 5th birthday, Kiyon Nehemiah. Punay kang agwapo na dyan kakabsat, aya. Wow, look at that. Amen. Okay. So, after ng ating prayer meeting, I'm happy to see our folks from Dingras, na bagarabi yung kapsat. Okay, dagiti amin nga taga Dingras, thank you so much for being with us tonight, malayong pinanggalingan. And also those from Bintar, meron tayong mga ilan na taga Bintar sa ating sanctuary ngayong gabi. Okay. At kasama na din natin ang ating sanctuary at congregation sa Claveria. Good evening kadagay amin dita Cagayan. Okay. Yes. Kan adapayan kakabsat digiti kakabsat tayo di Australia. Nasapa iti mo nga gundaway ni Michael Keniglayza. Good evening. Ayun sila, ginaw na ginaw sa lamig. At doon sa ating Bible Study Center, nandun si Aldrich and family, Dexter and family, good evening. Aloha Aldrich, ba nakahawayan si Aldrich ha? Okay, praise God. At siyempre naman si Ma'am Marites at saka si Angelo, Preacher Angelo, magandang gabi. Okay, and all of you watching on Facebook tonight, welcome to our prayer meeting. Amen? Let us experience the power of prayer. Okay, marami tayong pwedeng maranasan sa buhay na ito. Maraming pwedeng ibigay ng mundo sa atin, pero walang hihigit sa karanasan ng isang Kristiyano dahil sa kapangyarihan ng kanyang pananalangin. So let us experience the power of prayer in our lives tonight. Amen? Yeah, buhay na buhay ang mga tao rito, palakpak ng palakpak, talaga respond ng respond. Yan ang gusto kong crowd. Ganyan dapat ang crowd natin. Amen. To God be the glory. Okay, so hindi nga rin kakabsat, iti prayer time ko muna, ma-flash yan tayo screen. By the way, may mga bisita pala tayo. Okay? Padagdirek man ni Alex Valencia from Suyo, Dingras. Alex, tumayo ka. Okay, high school. At saka si Ivan Bricks from Baksil, Dingras. In-invite ni Allison. Nasaan si Allison? Allison, nasan ka? Ayun siya. Kaibigan mo? Ano bang pangalan mo? Allison or Alison? How do you pronounce it? Allison. Classmate mo? Salamat naman sa pag-imbita mo sa iyong classmate. Ayan. Yan ang totoong kaibigan. Hindi ka iimbitahan sa ikapapahamak, kundi iimbitahan ka kung saan ka pagpapalain. Hanga mangisagmak, no diket mangiranod, iti pamendisyon. Okay? Bukod dyan, mabubusag pa kayo mamaya. May lechon dun eh. Pang 200 yung lechon dun eh, pambihira. What a blessing. Okay? Dakay da Claveria, agbukod Diyos kayo tulatan. Amen? Alright. So, hindi ka rin prayer time mga kapsat. Okay? May flash yan ta screen. Mga laki di partner yo. Mga laki di partner yo, ha? Sige. Laki di partner yo. Okay? At bawat segment, isang mananalangin. Next.
Yung kabila naman, ang mananalangin. Ganyan, salitan. Alright? Let's do that tonight. Let's enjoy our moment with God. And let us experience the power of prayer. Alright. So, hindi nga rin ka kapsat, di pa nagkararag.
Praise the Lord. Mayat kakabsat aya, dati kasi nga prayer time tayo nga partner by partner. Awan nagmulang ilang, awan nagsusugal, aya. Okay, tumag dirite nga ron kakabsat, there sing one song, akin ang gitara, dali. Okay, Edward, Edward, ay madamat soul winning na. Madasol soul winning ang nga duwa ijay likod. Okay? Praise the Lord. Born to win. Let us sing, Born to Win. Born in a world of sin, hopelessly lost, and no peace within. Searching for love in a world of hate, no way I could be. Then the Savior came my way. He turned my darkness into day, and on that day I was born again. Praise His name, I was born to win. Born to win, hallelujah, I was born to win. Never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Since I began to run this race, many the trials that I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. But there's no need to worry, no need to fret. Things may look bad, but it ain't over yet. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to win? Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give out, and never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. One more time, chorus. Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan goes my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. This song reminds us that there are many challenges in life. But God did not call Christians to become defeated. He has called us to become victors and winners for Him. Sabi ng Bible, but thanks be to God, which giveth us the victory through Christ Jesus. Amen? Kita man ka, abay mo no, victorious o no, victim. Victor or victim. Di ba? Okay, may sabay ang kanta. The Banner of the Cross, key of A. C sharp the first note yun. There's a royal banner given to the soldiers of the King. As an ensign fair we live it up, while as ransom once we sing. Come on! Marching on, marching on, for Christ count everything but loss, and to crown Him King, toil and sing, need the banner of the cross. Though the foe may rage and gather us the flag, let the standard be displayed, and beneath its folds as soldiers of the Lord, for the truth be not dismayed.
God's people say? Okay, you may be seated now. To God be the glory. Okay. Last night we had a meeting with our beloved patriarch. Ket adu kakabsat dagiti na-discuss na kanay buray na kadatayo. Ket if you care, dagay nga key people nga absent di kalman, kan disciples nga awan dirabi if you would like kakabsat, nukas di nga awang kayo, damagan nyo no kwa, anat nagmimitingan nyo kunayo no kwa. When hangano dati absent kayo kat awan latan ti saludsudin nyo. Because if that's the case, kaslawan importansya na dagiti instruction di pastor kakabsat. Iso nga if you put value to the, di ba, nag-absent ka kumata klase, di ka lang damagan da classmate po, anat diniscuss ni ma'am ko naman. So dapat ganun din. No talaga nga papahalagahan tayo kakabsat, ti instruction ti patriarch, ti senior pastor, nagmi-meeting, awan ka. Anong gagawin mo? Tatanungin mo. Sabihin mo, ano to? Oo. Sabihin mo, anat nagmi-meetingan niyo, Brad? Anat instruction ni pastor, anything we can do to help. Ganon. Ganon, kakabsat. Especially daking amen. Ibagak de, datap nun de kasta, surusuruan nyo. Awan eh. Walang gumagawa. Sino sa inyong gumagawa nun? Sige nga. Oh, meron ba sa inyo, nung nag-meeting, absent ka, tinatanong mo ba, anat nagmi-meetingan nyo kunang ba? Wala eh. So sabihin ko na para matuto kayo, ha? And let's do that next time. Oh, di kita awan iti bigat. Ta single men, absent kayo. Tanungin nyo sa mga kasama nyo. Ano ang meeting nyo? Ano ang instruction ni pastor? Di ba? Absent ka lang arudan. Hamo na amuan no anati meeting, tapos ganun na lang. If that's the case, you don't give importance to the pastor's instructions. Nawatan nyo kakabsat? Amen? Okay. Anyway, tonight, after the prayer meeting, aside from a very important occasion of early celebration of our son's birthday, Kion. And we thank you for your love and support. We'll also have a despedida prayer and fellowship with our beloved Patriarch and Ma'am Cora. Dahil pupunta na sila sa Hawaii bukas, their flight will be after lunch tomorrow. Okay? Anong oras na flight na tayo? 1:40 yata? So, if you wish to come and join us tomorrow, if you're available, you can come. Okay? Kasi may mga nagtanong, Pastor, mabalin ba umay kam to mo di airport? Agad mabalin lang tagang kapsat. May kayo to. Oo. Pero saan nga ingkapilitan? But if you know, the Lord has touched your heart to be there, palubusan tayo idaga kapsat, nakapag-check-in kami, ipasok na namin ng online check-in nila. So, bag drop na lang. Ibig sabihin, hindi na sila pipila doon sa check-in counter. I-drop na lang nila yung kanilang bag. Ganon. Pag kayo bumubiyahe, at especially kung ibang bansa ang pupuntahan nyo, mag-early check-in kayo. Especially kung Manila kayo sasakay. Para wag na kayong pumila doon sa check-in counter. Doon kayo sa bag drop. Konti lang ang pila doon. At mabilis. Mga kapatid. Okay? So, everything is set. Nakuha na din natin yung kanilang e-travel documents online. So, they're ready to go. Tilang maudi kakabsat nga problema da, kat day jay kilo iti bagahe da. Diyaka mo no umanay ta, they are entitled with 25 kilo each nga bag or luggage, check-in luggage, sagdo 25 kilo. So all in all, 100 kilo di total na day jay dapat nga check-in luggage da. Kaya tika adun sa amutin kakabsat ti tugot na ta. Nagitugot na pa iti adun nga ginisa nga native nga manok. Di ba? Tinuno nga bangos, nga digiti dadakkel ti boksit na, plus, daga mo, nagitugot na sabi ti marunggay kada okra. Ay hindi, marami doon. Oo. So, we're very excited. Kat ni Pastor John, kaslawan puso nan sa nga mapanta.
Jemot bataklat ati concentration na. Kas jay kakabsat iti kina-passionate na talaga nga. Naala na jay puso nga permi kakabsat ti panangaramid dito trabaho tayo iti Apo iti Batak City. Okay? So, to God be the glory. Now, I'd like to announce as a part of the instruction, kasi kung ni Pastor John Dirabi kat dingdinggat nga amirisan kakabsat, kunana, mangrugitay yung di Sunday school ti ubing kunana. So, insurat ko di notebook ko di jay, at kagabi, alauna ako natulog. Dahil I'm so overwhelmed with the many instructions of our patriarch. Yaga mo kabsat, kas di nga ti aramidin tayo nung mga men. Anin? Ganun ang gawin nating mga men. Ngano ag-instruct ni Pastor John, ag-isursurat tayo ta notebook, nalaing tayo samot lang agsurat, di tayo mo nga, reflect, no, anang ti action nga aramidag ka di ko na tayo So, kung na ag-Sunday school tayo ti ubing into no Sunday. Kat amirisek ko nagpaiso. Kasi no kita nyo kakabsat, iti ministry tayo iti panaglabas iti tiyempo, hana dapat nga agkaroon ti generation gap. There was a time nga ti church tayo nagkaroon ti generation gap. Da kami, kataib ko dagani, okay, digiti ka-Sunday school nga edad. Diti kwami, diti generation me. Ti sarusarunon mi, idi kakabsat, the engineer dino. Kat data age the engineer dino, kan DJ generation me kakabsat, dakkel nga gap. Kaya nasa kumbaga college da ide, elementary kami, awan high school. Nawatan nyo? Iso ngay di isudan iti young adult, ag-aasawan. Okay? Awan sumaruno ka DJ bunggoy da kakabsat. At damat si maruno nga bunggoy da ng 4-5 lang. Kat ubingak pelang amin ide. Elementary act, high school, college, di gito, yung nga sumarsaruno, kaya lang gagabsat, limlimada, babae pa'y amin. Iso nga namapang ka magbisita, idi, ik-quotation. Nakaset tarota min, ingkang pipias, sa kabulalaan, san tumapan ijay libong, kas jay kakabsat, sakam tumapan mangal daw, gumatang kampet chay, chap, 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 itkam iti sardinas na, sa may kansili, adut diguna, kas jay lata di ubrame. Pero awan productivity na kakabsat. Kasi awan di grupo ti young people nga dabunggoy na Until such time nga ididakam ti sumarunon, di inalpas di nga age, di kat. From elementary ag high school, college kami, da kami na yung susunod. So nabiyag man ng ti young people. Idi after kada kami, sumublat da Glenn. Di ba? Da John Joseph. Napintas di si Maruno. So tuloy-tuloy na yon. Iso nga, agpaiso di ko na, masapol nga han na maawan ti church, ti bunggoy ti college student, bunggoy ti high school student, kan bunggoy ti elementary. Dapat adalat tagakapsat. So nga ti kayat kung nga mamuan, ag-inventaryo tayo, manut college student tayo. Kasi di gito yung professional, lumakaydan kakapsat, sumabali trick na dan. Ti sumublat dita college student. No dudud watal-talot college student tayo, gap detan, problema detan kakapsat. So inventaryoon tayo, okay, dinggandat, nga naimbag, tulungan dak ka deto, no aktibo kayo deti, bagbagagon kakapsat, feedbackan dak to asigudan. Manut college student, dagiti ministries tayo. Manut high school students tayo. Manut elementary tayo. Tano, once ka nag-graduate, digiti college, digiti high school, susumublat. Diba? Sinut college dito, itayag naman ti imana. Mayat, deti grupo tayo di college ita. Aduda. Sinut high school, kita man digiti high school? Adult high school tayo. Ne, sumaruno digituyin kakabsat. Isudan tut ag-leaderan ka digitay youth fellowship tayo. Dagay tumutin ti agmando. Ayan. Dakay pelat mamanmandaran at anang arod kita superior deta ka. So dakayo mamandaran. Kasta talaga. Di ba? Darating ang time, kayo naman ang papalit doon. Manut elementary. No hantay og Sunday school ti ubing, sinod sumublat. By the way, 40 years ti church, 38 years old akong kakabsat. Mano nga generation iti
young people, iti na-obserbara kon nga limabas iti church tayo. Kaadwan nga naging faithful nga members ti church, naggapudat Sunday school. Ako Sunday school. Si Doc Lester Sunday school. Tanungin nyo, si Carlo Sunday school. Natulang ko ubing dito, hindi ka kapsat. So, dadigiti kakatuan na nga taganat ba? Nagbibuya kayo, Anjibik, Melvin. Taray, dagatarayan tarwar. Pero tingnan nyo ngayon, no? Di ba? Tingnan mo yun si Carlo, nakagraduate na. Kalahin mo, kung imagine na grade 1, dito yung kakapsat ti... Tira. Tapos kaninang umaga, nag-young men fellowship kami, sabi ko, fresh na fresh yung ano ni Pastor June, dapat mag-meeting kami kaagad. Kaya inaibak iti young men, di nan samot piman kinita, dete group chat, di da pegpaka mo, sorry Pastor, di kam na kumay, awampay. Saan umula, di kita nga plastar tayo, kapsa kalaawan halaga, dito church tayo na eh. Kaslamat awan halaga, di kita obra tayo. Wala na tayong mga ganong mga concern. Diba? Kaya sabi ko, mag-usap-usap tayo. Kaya after nung meeting namin ng mga single men natin, sabi ko kay Carlo, kita man, di kita ko, adot na, kasi di last week, nag-abuang kami, Jay, kakabsat 7, nakita, di kita lessons nga para ubing, nakatado. Iso nga inurnos min, naka-raidin, raidin kakabsat. Pina-raidi ko. Automatic. Iso nga, okay, if John Paul can manage nga magsundo sa mga tao ng sarat papuntang Bintar sa linggo, if that's all right, Carlo will teach here. But if not, we will assign someone to take the beginner's class. Dua lang. Primary class kan intermediate, grade 1 to 3, 4 to 6. So, sinede inassign nakti 4 to 6 itay? Joanna. Diba? Pwede. Titignan natin Kung hindi, i-engage natin yung iba na, bakante. It's your turn. Hindi nyo kailangan ng assistant. Assistant, hindi kailangan yun. Kaya mong i-handle dito. Apay no, practice teaching ka, dagat assistant mo. Dagay nga, grade 1 education, apay, the assistant yun, nag-practice teaching kayo. Awan assistant yun, dagat eh. Kaya yun dito. That's to test your classroom, the ability, skill mo di classroom management. At the lesson tayo, Joseph kakabsat. Mano nga topic, J. Joseph? 7 topics. J. Buhay ni Joseph. J. Buhay ni Joseph na divide kakabsat ti 7 episodes. Itong Domingo, ti topic tayo, dete kagay ni Joseph. Maganda. Kasi, no sakti mang istoryeta, okay, sino kada kayo tinakaawat ang tigip kan mama na anatrik nayo? Ado ka damag-damag, agbalin 30 minutes di jay. Data, istoryak kada kayo, ti maysa nga ubing, nga rinigaluan ni mama kan papa na iti nakapimpintas nga coat. Pakita mo ni picture. Anat color na ubing, digiti coat. Kita nyo man, ibagayo man. Hamo ko na nga, anat pa istoryak ka deta? Coat lang. Ay, wag mong sabihin. Maraming moral lesson doon. Naggapuak dita kakabsat. Nagisuro ti ubing. Before I became a young people teacher and became a preacher and a pastor, I was a good news club teacher. Galing ako dyan. At ibagak kada kayo, ang kinalaing preach, nohan nyo amo gisurod ubing. Kasi ti ubing, simple lang ti sense na, no dim amo nga i-explikar ta ubing, kasi anong i-explikar mo't adult? Diba? Kaya ready na yung ating teacher's copy, ready na yung ating mga activities. Ibibigay na natin yan, review niya. So, ang gagawin natin sa Sunday, magkakaroon tayo ng Sunday School ng 8 to 9. Yung young people and adults, join muna tayo rito. So, we'll have a singing. So, nga dapat, nakasapat tayo amin. Alasot-sut tayo amin doon no Domingo Kapsat. Dagay nga taga Dingras, nasapa kayo tumat amin ni Jai. Amen, Dingras? 8 o'clock. Okay? Dagay ito amin ni Jai. At the Sunday School, 8 to 9. Then 9 o'clock, transition, ag-join tayo amin ng kakabsat for the Father's Day celebration. Main worship service. So, gawin muna natin yan. Then, sa mga susunod na linggo, hatiin na natin yon. Okay? Isi-separate na natin ang youth. Especially yung mga high school. Same lesson, pero different approach. Di ba?
O, tinto pagyananan, digiti high school tayo, dito baryo hulan. O, jay kayo. So, dagisuro ka da kay sa jay. Numano kayo, tapnon iti kasta, da kay nga high school, adan to rik tayo nga, ay, agawi sakti pa da ka high school, ada high school ko amin dyan, ada high school class mid jay. Dadami yan, by the grace of God. Amen ba? And we will do likewise in Pasukin. We will do likewise in Claveria. We'll do likewise in Lawag. Ganun ang gagawin natin. Simultaneous yan. Amen po ba? Oh. See, so nga, idibagbagan ni Pastor John Dirabi, kat maawatak di punto na, husto talaga, kaya gawin na natin. Amen? Okay, so, tayo ito, digiti lesson, at dapat digiti activities sa kulkulayan ti ubing, nalpasan ka kapsat, na-prepare amin na, na-xerox amin na, talamang yawatan, restad jam tulangan na, pak, takder kan tulad, tagisurubing sa giant. Okay? So, we'll have 2 division, 1 to 3, primary class di Jai, nagitay 5 minutes lang attention span na, tapos grade 4 aging grade 6. Oh. Amen ba? Oh, di ba? What a blessing. Okay. Ano pa may isang announcement tayo? Okay. Engineer, ano di target nga schedule di pa nagbuhos? Lunes. Martes. Di pa nagbunag iti hollow blocks? Martes. Okay. Digiti amin nga young men. Oo, amin nga young men nga available. Okay? Or who can make themselves available. Adults, come and join us. Ngam nyo kaya kakabsat, anyo nga ipilit. Buhos deto kan hollow blocks deto. Agbagkat. So nang nangruna digiti talaga nga adupelang iti stock na nga energy kakabsat. Young men, umay kayo, deto ibagak nga umay kayo kakabsat, ti kayat kung asawon deto yan, ag-submit kay ti listaan ti umay. So di kita group chat, ikabilyod ta, sinot umay agbuhos, agbagkat ti hollow blocks, number 1, kunanad jayan. Oh, number 1, Carlo Agpawa. Agbunag ti hollow blocks, number 1, Carlo Agpawa. Hangay, ag-announce ak, di kat awam malat, aggunay kakabsat nga, ag-announce ni Pastor John, awam malat, aggunay nga, ngaramit ti listaan ti umay,ag-encourage ka, sisiniim, again observar, sino nga tatmapan, hindi ganon. Dapat dita group chat tayo, ikabilyo sigo di Jayan. O, di kita taga-dingras, no awang klase o. Rohel, o mayam. May kay napyala nga, dagibus ti Mickey, amen. O, Lunes deta, number 1 ko namon, Carlo, number 2 ko na Jayan. Sino pa di available? JM. O, ganon ha. O, pati adults, if you can come, kaya nyo mga kapatid, umay kayo kapsat. Kasi 2,000 nga hollow blocks di yakar. 2,000. So no, da umay nga 20, di kat sagsasanga gasot kailat iyakar nga hollow blocks. Di kat mamin 50 kailang around. Una, ata sagdudwa ti mabagkat mo hollow blocks ti kada ko eh. O, mga ladwa, may sa di Jayan. Mamin 50. Oh. Awang problema ta merienda talagang mabsog kay ti uray ladta saan. Amen? Well, di pa merienda ni Pastor John, dublyan tayo. Saan? Dublyan tayo ti danum na. Kahit kung asawan. O, tapno, burarog kay nga gusto. Oh. Eta. So nga, tatabuyan tayo ti update. Alang arudan, ipabuyam ta update, iti batak pawayan. Go ahead. Day tagakapsat, day stage na. Kaslang mala, dito stage tayo. 3 steps. Dito bakho kakabsat as per instruction ni Pastor John. Ano lang daw nan
ngam tito nga agtrabaho di ba ko jay. Manulangal daw nan. Kasi ikwada ito eh. Ngam ti goal ni Pastor John, han na dapat mapun out tabako, aging nga sa nga makali amin ni Gide Pundasyon. Pati di jay basketball court, tama? Detoy. Lastaran ka kapsat. Amen. Ayan, yan, okay. Pagkita yung kapsat, pimintas ti langan ni Pastor John eh. Amen. Natailsan pa yan. Kitain nyo, natailsan pa ita pret kapustenan. Kasta ti paspas duras ti batak. O, natailsanan, kapustenan. Prant. O, pati ulo na, napintasan. Puro Amen. Thank you, Pastor John. Okay, madaydayo ti Apo kakabsat. By faith and by the grace of God, let's finish this project in time. All right? So, we'll have more updates mamaya pa naman, no? So, hindi ka rin ti special number. Oy, ang magbibigyan ng special number ngayon ay HBBC Hawaii. Did Moses know when the branches blow, he would be the chosen? Or did his spirit
Umad-aduda kakabsat di Hawaii. Praise God. Let's continue our lesson on ways to inspire others. You know, sabi ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 3, 13 to 14, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Heavenly Father, itid mo kadakam deta nga spirit ni Apostol Pablo nga numan pa'y adun dagiti balaygi, adun dagiti naragpat, adun apo dagiti achievements, ngemsan mi pa'y nga nadanon iti pagpatinggaan. And for the past 4 decades, 40 years, you have done so much in the HBBC. And we truly appreciate dagiti apo because we are not worthy. But we thank you that you have manifested and demonstrated your grace to us. But we are challenged to look forward. But as we look forward, we need to see each other. And kitam mi apo iti pakatulungan ditong galmaysa. So that together, we could strive for the faith of the gospel. Saan nga nalakaapo nga pagkaykaysaan ti panunot ken puso, iti upat agasot, 5 gasot nga miyembro ti HBBC manipod tinadumadu mga luglugar. Ngem patsek nga babaen kada iti nga saom ken ti Santo Espiritum may-unify dagiti biag mi, puso ken panunot mi nga mga ramid dagiti kayat mo nga ragpatan mi kadigiti umay nga tawtawen. Ilingad nakapo tapnon siga kumati makita. Ket kas pa nagsaok ti Santo Espiritum agtignay iti nagbabotan mi ken biag mi. In Jesus' name we pray. Amen. The word press means to hold closely, to push together, to continue moving forward. That requires a strong and zealous spirit. Nga dakadatayo kakabsat, ngagpatpatuloy, itintayo pa nagserbi iti apo. Kita man da kaabay mo no, excited wano agmamayo. The word forward means to advance toward the future. Di kaya't nang asawan, lipatan tayo kakabsat, dagiti nalikudan. Dahito man kat failures, dahito man kat victories and successes. And let us focus to what God has in store for us. Kaya sa data in store, kitan tayo kakabsat no anya, iti ipapaaramid ni Apo Diyos kada tayo. Enlarge our coast is our theme this year. As a church, let us pray for more land to conquer. More territories. We were challenged by our patriarch last Sunday to conquer Ilocos Sur. Ket kunana 6 months dapat upat 5 nga outreach ti mayrugi. That is an ideal challenge. I know it can be done. I know it can be done in 6 months. But if not in 6 months, 1 year, but I'm sure it can be done. Kunan ni Duterte ide, pupuksain ko ang droga sa loob ng 6 na buwan. 6 na taon, hindi natapos. Pero itong ating gawain, by the grace of God, kaya natin yan, by the grace of God. More land to conquer. We want more souls to be saved. We want more outreaches to be opened. More properties to be bought. Ikay samot mamati ka kapsat.
more church building to be built, more endeavors to accomplish. God is not finished with us yet. That is why we need to prepare our hearts, our spirit, and our mind to press forward. And I know, not all of us have that spirit tonight. Many of us are struggling and suffering, weary, weak. Yung iba pa nga, makabakslide na ng kakabsat. That is why, the challenge is, we should inspire each other. Adot maka-expire na ng kakabsat. Ag-expire. That's why we need to inspire one another. 1 Thessalonians chapter 5, 11 to 22. Hantay nga basaan ng kakabsat. But we will read as we go along with the outline. The word inspire means to influence. Kaya't nga sawan, ti kayat ti apo nga makita ti ministry tayo kakabsat. Ngano adda dete kayat na nga aramiden tayo. Amin tayo on it. Haang nga dete, ada maud-udi, ada paspasuli, adahan na makakamat, ada uri na may tiktikleban kakabsat, gaputahan na makasabay. Lahat dapat sabay-sabay. Mahirap pong gawin yan. Nga pag may saam ti panunot kakabsat, itinagdudumang nga pampanunot. Nga i-unify mo tinagdudumang ugali. Pero bakit sinabi ng Biblia kung hindi posible? Endeavoring to keep the unity of the faith in the bond of the Spirit. I believe that unity is possible. And I believe that for anything to be done, unity is the key. Any endeavor, anuman ang nais ng Diyos na gawin natin, ang susi ay pagkakaisa. At ako'y naniniwala na ang pagkakaisa sa buong HBBC ay hindi imposible. Pero, meron tayong dapat alamin na ating responsibilidad sa bawat isa. So that unity will become a reality. In 1 Thessalonians 5 verse 11, it says, comfort yourselves together. Upang pwede tayong magkaisa so that we can unite, we need to inspire one another by building each other up. How do we build each other up? By our words. That means we need to encourage one another. Last Monday, I shared the lesson, be a Barnabas. Ngayon ni Barnabas kakabsat, nung makita mo yan ta Biblia, awan iti ado, awan ti sinurat na nga book yan ta Bible. Ngam ni Apostol Pablo, nga sinurat na more than half of the books in the New Testament. Awan Apostol Pablo, no awan Barnabas. The community knew him as Joses. Yan ang pangalan niya. Ngam binansagan, ninaganan dagiti apostol isuna ti Barnabas. Gapu ka dayjay ubraan na kakabsat. Amoy ti kuna ni Pastor John Dirabi, be famous with something good. Be famous with something good. Dapat, no adakayat mo, no adayti dapat nga pakamamwam. Dete amuda ka, gapu ka di nagsaya at ngay naramid mo. Katamuyo ti may sangahan tumalipatan, ti tao kang ka, ti padam, di jay na-encourage mo iso na iti ka nito, nga kasapulan na detang encouragement. Be famous with something good. Build each other up. May kadwa kakabsat, verse 12, if we are to be in unity, nga mga ramid, digitoy, nga pagayatan tiyapo, kunana J12, in focus na, kunana, hinighlight na,
we beseech you, brethren, to know them. In flex na eh. Amoy dito word nga flex kat language ti young people de jay. In flex ni Apostol Pablo dito eh, dagiti ad-adipon ti Apo. He said, know them. Ano ka na sound dito? Know them. Amwem. So dito ko nakadakay day kakabsat. Know the pastor's calling. Hamuliplipatan nga detagtaktakder nga adipon ti Diyos iti sangwanam, kadagtaktakder gapo it the basis nga inayaban iti Apo. So halaang nga DJ kinatao na ti makitam, no diket DJ nangayab ken kuana iti dapat nga makitam. Know His calling. Know His purpose. Anat purpose ti Apo king kuana? Know His task, know His instruction. So nga ulitek manan dete imbagak kadaka itay kakabsat. Kunana dito'y, know them which labor among you and are over you in the Lord and admonish you. Di kayat nakasawan no kadi adda dagiti instructions nga ibaga iti adipon iti Apo kat digiti nga instruction pakasepnan iti trabaho ti Apo panakaisalakan dagiti kararwa panaka-build up dagiti ministries dagiti members and many things more. You must be alert. You must be concerned. Nga kunam, what can I do? Di ti dapat damagam ti sarilim. What can I do? Kat kung nakitay kada kayo, nga no bilang absent ka, kadayjay nga panang meeting ti pastor, ti panang mobilize na iti church, anat aramidem, know that instruction. Know them kung ano ta Bible. It's your responsibility. Hamo ko na nga, absentak ngamin, jak ngamin na amuan. That is a lame excuse. That's not a good excuse of a good student. Api nga nababat na alam ta exam barok. Ma'am, absenak ngamin, di nangisuro ka. That's a lame excuse. Kaya sabi ng Bible, know them. Kung alam mo na mahalaga, yung calling ng pastor, mahalaga yung trabaho na siya ang binigay na manguna. You see the value of that and you are a part of God's team, God's family, God's church. You must care enough to know. Anat nagmimitingan nyo, hindi nagmeeting ni pastor. Sinapulnak ba? Ay hindi kanya hinanap. Pero alam ko may tutulong ka doon. Sabi niya, ganito, ganyan. Ganun ba? O sige, ganitong gawin natin. Ganun ho dapat tayo. Nothing hurts a congregation than when the members do not care about what the pastor is saying at all. Walang pakialam sa sinasabi ng pastor. Yan po ang nakakasira ng ministry. Nawatan nyo kabsat? Makitam latta iti maysa nga kumpanya, no dagiti tauhan na alibtak da kakabsat nga dumngeg ti instruction iti boss wano manager. Maibagam nga deta nga kumpanya, ada dudurasan na, ada namnaman nga agduras. Ngam no makitam nga DJ engineer, agin instruction, agdaydayamudom digiti karpintero, handag dingdingeg, makitam kakabsat, awan dudurasan na, dayta nga grupo ti karpintero. Nakita yung kakabsat. So, we have to know them which labor among you. Number 3, the Bible says in verse 13, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Hold your pastor in highest regard. Apay nga ipagbagati Apo da ito eh. Apay, two things kakabsat. Number 1, negative, positive. Apay nga ipagbagati Apo nga, hold your pastor in highest regard. Do you know why? Because it's human nature to neglect, to not pay attention to the pastor. Hangkadi, aminin tayo kakabsat.
Human nature yan. Lalong-lalo na pag sinabi, bata yung pastor o matanda na masyado yung pastor. Grabe namang magalit si pastor. Human nature. Aminin mo sa sarili mo. Kaya nga, hindi ka lumalago kasi hindi mo pinapakinggan ng pastor eh. Kaya nga hindi ka nagbubunga kasi hindi ka nakikinig. Human nature yon. Kaya sabi ng Bible, hold your pastor in highest regard dahil alam ng Diyos na hindi natural sa miyembro na pahalagahan ang lingkod ng Diyos. So he had to flex this command. Naintindihan po ninyo? At bakit sinabi ng Panginoon, hold your pastor in highest regard? Bakit? Kasi mahalaga yung trabaho ng pastor. Kasi ang trabaho ng pastor, yan ang gawain ng Diyos. Now, if you're a Christian and you don't care about the work of God, how can you be a happy Christian? No Christian, nawatan niyo sa wala pong mananampalataya na totoo na maligaya at masaya sa kanyang buhay na Kristiyano. Usaping Christian life. Wala pong Kristiyanong totoong masaya sa kanyang buhay Kristiyano na walang pakialam sa gawain ng Diyos. You cannot be right with God and not be faithful in the ministry. How can you say you are right with God if you're not faithful in the ministry? Because if you're right with God, you have the heart of God. And the heart of God is the ministry. The heart of God is souls. The heart of God is the church. The heart of God is what? Ang kanyang gawain. So hindi mo pwedeng sabihin na right ka sa Diyos na hindi ka faithful sa kanyang gawain. Naintindihan po natin. Ngayon, ang susi sa gawain ng Panginoon, ang kanyang lingkod. Kaya bilang isang Kristiyano, if you're right with God, God is saying, hold your pastor in highest regard. Why? For their works' sake. Tingnan mo yung verse. Tingnan mo maigi yung verse. Ilagay mo. To esteem them very highly in love for their works' sake. Gawin natin to mga kapatid. Tignan yung mangyayari sa atin. Tignan mo lang. Aramidom deta. Pahalagahan mo ang lingkod ng Diyos. Suportahan mo. Galingan mong mag-assist sa Kanya. Tignan mong mangyayari sa'yo. Oh. I-neglect mo siya. Wala kang pakialam sa Kanyang mga sinasabi. Ilayo mo ang sarili mo. Tignan mo rin mangyayari sa'yo. Intindihan po natin. See? For their work's sake. Okay? Number 4, live in peace and be at peace among yourselves. Anat nakita tayo kadeti nga point? Haan nga external, anat external, hindi po usually galing sa labas ang nakakapagpawasak ng samahan ng mga mananampalataya. Hindi po. Ang sumisira ng magandang samahan ng mga anak ng Diyos sa loob mismo. When members quarrel, when members fight, when members do not know how to be patient with each other. Naintindihan po natin. Take nyo po yan. Halimbawa, total at dati digiti tagadingras. Si tayong naman di man na digiti tagadingras. Kaya't yumot lang ang umaduga yung kakabsat. O yan. Promote peace. Promote peace. Endeavor to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hanga pa peace. But be at peace among yourselves. Amen? Oh. Number 5, warn the unruly. Warn the unruly. Anat nakita tayo, dito unruly, hindi kakabsat? Not amenable to discipline. Oh, DJ iset mo nga disiplina, anat daging kuha nga problema, hana amenable. Wayward. Difficult to manage. Nalaing unay.
Di ba? Oh. Pag may nagmamagaling dyan, mahirap i-manage yan. Kaya nga dito po, lagi niyong tatandaan ang itinuturo ng ating patriarch sa atin. Oray sinno ka, Jerwar, no imay katiunag iti church, dahil sa gawain ng Panginoon, this is the work of God eh. Di ba? Lipatam, ikatam DJ nga title mo, and you are a servant. Oras na hindi mo isinusuot ang isip na yan sa bawat pag-attend mo ng mga pagtitipon, hindi ka na na-bless, hindi ka pa naging blessing. Kasi hindi mo isinusuot yun eh. Ang isinusuot mong isip, yung karnal na isip mo. Oh. Detat mesa nga nagrigat nga isurot pa pastor ti miyembro ka digiti churches sa totoo lang. Oh. Ang hirap yan. Kaya walang progreso ang mga churches. Walang progreso ang mga ministries. Bakit po? Hindi nila isinusuot yun eh. Kaya anong gagawin nating mga members? Warn the unruly. So it starts with teaching them. Oh. Kaya nandyan si Preacher Rohel, para kayong mga taga-Dingras, siya ang mag-orient sa inyo, papaano ba ang HBBC? Papaano ito? Because you are still new, marami pa kayong hindi alam. At para maging epektibo kayo na branch ng HBBC, kailangan maunawaan nyo yung sistema ng HBBC. At nandyan yan para i-orient kayo sa disiplina. Part na rin dun ang warning. Oh. Dito sa HBBC, bawal ang gossip. Dito sa HBBC, pag yung isang kapatid lumapit sa kapatid, pautangan nakman, ang isasagot ng kapatid, iyumantagang pastor. Ang isa sa mga hallmarks natin sa HBBC, sa inyong mga plano, sa inyong mga desisyon, hindi pwedeng hindi nyo maisangguni sa lingkod ng Diyos. Hindi dahil ang pastor ay pakialamero. Sapagkat ang pakialamero, mga kapatid, marites yun. Ang pastor kasi, gusto niya na mag-guide at matulungan ka. Tignan nyo, di ba? Andito si Brother Sunny at saka si Sister Liberty. Tuwang-tuwa po sila dahil sa intervention ni Pastor Jun, nakatulong ng malaki doon sa kanilang sinisimulang negosyo. Kahit man lang na-repair niya doon sa tamang pagbilhan ng mga materyales, ganyan-ganyan. Kaya ang laging sinasabi ni Pastor John, iyuman yung amin ti Pastor, agsangguni kayong amin. Kahit kayong mga nasa abroad, iyan ang isang dapat niyong matutunan. Oras na hindi mo natutunan yan, ang magiging spirit sa'yo, unruly. You do not want the pastor to guide you. We are not here to control you. Kasi ang ibig sabihin ng control, no choice ka eh. Di ba? No choice ka. Hindi control ito. This is about guiding you. This is about being concerned na kaming mga lingkod ng Panginoon, pinagpipray namin, Lord, i-bless mo. Tapos makita mi, wardi mo't deta style mo. Kasi nung ikararag mi, bless him, Lord. Kaya sasabihin namin, kapatid, gusto kong malaman mo, pinagpipray namin na ikaw ay i-bless ng Panginoon, pero wardi yung ways mo, kapatid eh. Iayos natin yan para pagpalain ka ng Panginoon. Ganyan ho. Kaya alam nyo, pag gano'n ang ating natutunan na spirit dito sa ating church, duray mampay sangaribot miyembro, ada urnos ada kapya, ada panagduras, tadagiti miyembro, amuda nga iraman iti pastor, iti panangikararag, dagiti desisyon da. Oh. So nga, hanyuliplipatan deta kakabsat. Kaya, ayan, nandyan si Preacher Well, pakinggan nyo yan. Alam niyan kung ano ang ating style, prinsipyo, at ang ating pamamaraan sang-ayon sa salita ng Panginoon. How do we maintain order in our church?
Oh, pag pinakinggan nyo yan, mga kapatid namin sa Dingras, mga minamahal naming mga kapatid, pag pinakinggan nyo po ang mga turo na yan, hindi humalayo, lalago kayo, hindi malayo, makikita ng Diyos ang inyong kaayusan, ang inyong pagkilos, makita ng Panginoon ang inyong puso, ay hindi malayo. Bukas makalawa, baka may building na tayo dyan. By the grace of God, mga kapatid, dyan sa Dingras, isang hakbang na lang ng panalangin, nandun na tayo sa lote natin. Malapit na. Oo. Pero alam niyo po, napakahalaga na merong quality ang ating kongregasyon, ang ating pagsasama, ang ating pagiging isang pamilya at isang team. Naunawaan po ninyo? Oh. So, warn the unruly. Number 6, encourage the timid or comfort the feeble-minded. Sabi po ng salita ng Panginoon. Number 7, tapos na po tayo dyan. Okay? The word comfort means palag-anem, tirik na. Taadot kakabsat nga madagdagsanan. Sino kada kayo ti adot dadagsan na itayag naman ima na, uray tala pa nang itayag mo ta imam kakabsat kat apo kita nakadikunam. Alan, sino ti adat dadagsan na kakabsat? Pungunay ka. Makita ti daduma kada kayo, pati ima na dagsan nga ingato. Sino ti adot dadagsan na kakabsat ita? Kita mo yan. So anong gawin natin? While we are doing the work of the ministry, we are carrying our burdens. So anong gagawin natin? We need to comfort one another. Kumita ka man ti palag-anem kakabsat, hanga dete kumikita ka ti gulgulo. Huwag kang maghanap ng gulo sa church. Kung gusto mong maghanap ng gulo, doon ka sa presinto. Yun, doon ka maghanap ng gulo. Tignan natin. Huwag ka sa church humanap ng gulo. Humanap ka rito nang pwede mong i-comfort. Look around. Mamaya, tingnan nyo ha. Bababa tayo, kainan. Oh, ano gagawin natin? Go around. Sino nga mabaling ko nga encourage? So, Brad. Oh, dagay nga, dati bigat kayang men. Asit ganyo, digiti absent, bigat. Brad, awang ka bigat. Huwag nga rod. Pira, tsak nakita GC. Pira ka naman, Brad, oh. Hindi mo kasi tinitignan yung GC kasi marami ka na yatang ibang GC. Ayaw mo nang pansinin yung GC ng church natin. Oh, di ba? Pambira, importante. Bagam, amom kapatid, very crucial, digiti ibagbaga da pastor ita, hindi mo lang alam, agapura ti panaguli ti trabaho ti apo, very crucial, digiti ibagbaga da pastor kadada ita. Oh, anak ti problema, brad. Awang aming kwartak, brad eh. Kwarta na problema, brother. Oh, mga ganong bagay, amen. Kwarta na ta problema, brother. Hindi malaking problema yan, simple lang yan. Palag-anam jirik nana. Oh, number 7. Dito tayo magtatapos. Dagdagan natin. Number 7. Ibang ka malatagabi mo. Kwarta lang ang problema, Brad. Number 7. Help the weak. Oh. Kita nyo? Help the weak. Amo yun, surusuruan tayo ng kakabsat, tiyak titinulong. Oh. Kuna na, Verses 5:14, support the weak. Di kaya na nga sa unti weak kakabsat, IKWAV, lacking the power to perform a task. Weak ang tawag doon. Wala siyang kakayanan o kalakasan upang gawin ang isang mahalagang trabaho. Hindi pwedeng walang manggagawa sa trabaho. Trabaho ng Panginoon yan. So, hindi pwede na mapabayaan yung trabaho. Kaya lang yung mga nandyan nagagawa ng trabaho, mahihina. So, anong dapat gawin dyan? Palakasin. Ano pa ang weak? Liable to easily break. Madaling, ano ba break sa Tagalog? Alisto nga kapoy. Liable to easily break or to give away under pressure. May mga Christians, may mga tao na no kasanot ka alisto na magkakabsat nga dete,
Dete ma-excite, kas di mo tikalisto na nga maupay. Oo, totoo yun. Na pagkausapin mo, sister, brad, pambira, amen, di kaalisto na kakabsat ka na excite, kasi mo ti kaalisto na nga agkapoy. Biblical yun eh. Ang tawag po sa mga ganyan, emotional hearers. Sila po, yung mga sinabi ni Jesus Christ, na merong binhi na nalaglag sa mga bato. And anon with joy, receiveth it. Emotional hearers. Yan yung mga pag nandyan, high na high sa emotion pag nagiginig. Pero idagtang kayag tiinit, gaputaawan tiramot na, nalaylay, iso nga hanga nagtubo di mulan. So kung gaano siya kadali na nadala sa excitement, ganun din siya kadala na manghina. Weak ang tawag doon. Oh. Liable to easily break or give away under pressure. Ano po ang gagawin natin sa mga weak? Sabi ng Bible, support. Di ba? Support. Ibig sabihin, don't neglect. Don't neglect. How do we support them? Let us support them by loving them and praying for them. Amom, deta pa nang ikararag mo, nagdakkel nga mang support ka deta nga kapsat. Sungahan nyo kung kunaan ka kapsat. No ita nga rabi, kaya't kuman nga karoon tayo ti kasto nga awareness. Nga ni may ka nakigimong ket nariknam nga tay kapsat kas lagkapkapoy. No hangka nga nalaing agibalikas ti makapapigsa. Dakelabanag nga iraman mo iso na di kararag mo ton rabigat ko nam apo. Kasto nga min kakabsat ti kayat ko nga maawatan yung nga mindset. Day nga kapsat, potensyal nga maaramat mo ti ministry. Nga madamaapo nga oppression ni Satan suna. Kat permi nga maarinuknok nga agkapoy, ma-overwhelm, kas lahan nakaya apo dayjay. Kat lawlawagam ti panunot na apo, tulungam nga makita na digiti karkarim ti Biblia, papigsaam ka di apo. Kasi sayang di ma-accomplish na nga maaramid na ko mga mai-contribute iti trabahom apo, ngam nakapoy itang agdama. That's how you should be aware with each other's need to be strong. Support the weak. Now, before I close, why we should support the weak? Amoy no apay nga dapat hangka nga dete maging manhid ka digiti agkapoy. Kasi isi ka, agkapoy ka mo te. Api di ka kat agkapoy, alaman? Agkapoy ka mat. Siya agkapoyak mo te. Di mo ba? Manghihina din tayo. O, kita man taga-abay mo, apay, Iron Man nga ro, deta kakabsat. Detan tupay iron aglati. Tantupay makina, agdaan. Tanto ko daon kakabsat, aglalo no ti umira lang kadya kinatao, talaga gapoy. You see? So, agkapoy tayo mo te. Oh. Ano pa yung kakabsat? Laglagi pa niyo, nga daytoy nga banag, nga aramiden tayo titong galmaysa, nga agpipin na pigsa, agpipin na bilid kakabsat, dito'y nga ag-abound ti grace ti Apo. Dito'y kakabsat, ti pa nag-abound ti grace ti Apo. Amom no kayat, kasto'y ti sikreto kakabsat, kayat yut mablesan? Ingkat ti pagayusan. Ingkat ti pagayusan. Itay-tayam ta, danong mo di mo dyan ta ayos. Ure man pay, aging gat matay ka nga, itay-tayam ta glass. Awan sobra ka, danong dita, aging ka nga dimipan di pagayusan. Maawatan nyo. Ti may sa nga pagayusan ti parabor ti Apo, kat kadaytay Kristiyano, nga i-exercise na iti panagtulong iti pada na Kristiyano. Iso deta kakabsat na 2 Corinthians 9:8. Nga kunana, God is able to make all grace abound toward you. So no imbaga ti Apo detan kakabsat, hamu parparikutan jainted mo nga naawangking ka. Hamu ibaga nga naawan. Blessing di pandangted mo. Blessing di pa nang i-share mo, ti blessing mo ka dete kabsat. Hamu ibilang nga pukaw king ka di jay. At ako na, God is able to make all grace abound toward you,
that ye, having always all sufficiency, anat aramidon ti Apo king ka, no nalaing ka nga tumulong iti padang Kristiyano, kitanto ti Apo nga di kan tupulos nga agkirang ken agkurang. Oh, may abound to every good work. Tapno adot maaramid mo na yung bag, meaning adot matulungam nga kabsat ti Apo. So daytoy nga support the weak or ministry to your fellow saints. Daytoy ti maysa nga pagayusan ti parabor ti Apo ti biag. Kaya uray kasanot aramidem tapno blesan na ka ti Apo. No nakarikop ti matam kadagiti makasapol di panang tulong mo, han agayos ta blessing ti Apo king ka. Oh. Kitam ta Acts 20:35. Kita nyo kakabsat, Acts 20:35. Kabil mo man, AB. At ang tupay may isang ibagak, sakbay nga close at. Acts 20:35. I have showed you all things. How that so laboring. Di ba trabaho kayo? Halang dapat para ti sarilim, ti gold na pa nagtrabaho. Agtrabaho ka tapno makatulong kat sa bali. Labor to support the weak. So don't just labor for your own family. Labor so you have something to help the brethren who are in need. Especially labor to support the ministry. Oh. Deta ti panunot ka kaya ti Apo nga daking katap no blessan na ka. No hawang king ka deta nga panunot, han na ka mapalin na blessan. Kasi po, yung sinasabi ng Panginoon yan, isip yan mindset yan. Hanggat wala sa iyo ang mindset na yan, walang makikitang kilos sa buhay mo. At pag wala yan, hindi po mag-aabaw ng grace ng Panginoon sa atin. Laboring you ought to support the weak. Na habang ginagawa mo yan, alalahanin mo ang mga salita ng ating Panginoong Yesus. How He said, it is more blessed to give than to receive. Bakit po? Mas blessed ka na nagbibigay kasi ikaw yung meron kaysa yung wala na siya lang tumatanggap. Ang talagang truly blessed, hindi yung nasa receiving end, yung nasa giving end, yun ang totoong blessed. Kasi kung nasa giving end ka, ibig sabihin, meron ka. Kung nasa receiving end, wala ka. Sino ang totoong blessed? Yung wala na tumanggap o yung meron kaya nakapagbigay? That's why it is more blessed to give than to receive. Isuot niyo po ang mindset na yan. Huwag lang magtrabaho para sa sarili. Huwag lang magtrabaho para sa pamilya. Limitado ang biyaya ng Diyos pag ganyan ang utak mo. Oh. Ngayon, dalhin natin ito sa pangkalahatan ng ating ministry. Individual yun Dalhin natin ang prinsipyong ito. Overall. Ano ang impact sa kabuuan ng ating church pag lahat ng miyembro ganong mag-isip? Ano maging impact? Gusto niyong malaman? Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ano ang makikita nila sa atin? Hindi lang yung ating galing mag-preach. Ang makikita na talagang mararamdaman ng mga unbelievers sa atin ay yung papaano tayo nagtutulungan sa isa't isa. Ang tawag doon, good works. Okay. Nung nag-anniversary tayo sa Pasukin, malapit na pong matapos ang service, biglang tinawagan si Brother Medrano. Nandyan ba sila sa sanctuary? Brad, mapupuuran di balayo. Takbo si Brother Medrano, kasama si Brother Nestor, si Tatay Alex. Nakanektay, nakalong sleeve, nga napanda nagguyguyod ti hos. Una yon. After nung service, pinuntahan naming pamilya, umakyat kami 5 kilometers. Pinuntahan namin yan. Hanggang sa bundok. Di bumabaak ko na ni Brother Medrano, wing-wing-wing, awan na bati, Pastor. Naala amin. Ang hirap mong i-comfort pag ganun, di ba? Pero amom ti pakablesak ako na dahil yung kakabsat.
agyaman nagtiapo, pastor, tadakam ti pamati. Hamiam mo no kasanot pa ng awat mi, dito nga napasamat. No hamiam amo ti apo. Kunana ka di may sakabsat, awan no awang kam ti pamati, dabarte ka kumaman inum di na nga mangiliwliwag dito yung problema, kunana. It makes a difference ka, daging kuha na ti apo, agar-ari king kuha na ti apo. Pero hindi yun ang highlight. Ang highlight ito, nakita ng kanilang mga kamag-anak at kapitbahay, papaano nga sinaranay iti HBBC family. Una, yung kanilang temporarily nalilipatang bahay, pumunta ang taga-Karuan. Nandiyan bang mga taga-Karuan? Mag-ingay na kayo dyan. Amen ng malakas. Oh. Amen ng malakas, taga-Karuan. Karuan mothers na pandating mulong nga nagdalos. Amen nyo yan, ha? Maya-maya, pambira. Pumunta si Doc Lester, nagbigay ng damit. Oh. Maya-maya, may nagbigay ng cash. Oh. Maya-maya, agsangput, digiti members tayo ti Bacara, tricycle, ni Tito Manny. Pambira, pinauli na di tricycle na di San Juan, kakabsat. Di ba? Oh. Nung linggo, itong mga Tagalawag, 2 box ang binigay sa kanila, overflowing. Ito, alam mo ang sabi ng mga kamag-anak, pauna yan, agbaptis kamsan ko na dagagabsan. Testimony. Hamu mabaybayadan, ure na dar aramidem, sabali ti impact na di community, no makita da detoy how we help the weak. Oh. That is why kakabsat. Okay? Of course, detoy help the weak, ha? Let us set in order. Kasi, pwedeng maya-maya, bawat isa sa atin, tulong-tulong dyan, naging cause ng gulo yung tulong-tulungan. Ayaw natin. 40 years ng church natin. Marami na akong nadaanan dito, pagpastor ng ating patriarch. Tulong-tulungan. But it should be referred to the leadership of the church. Do all things, kasama yan. Kasama yan. Decently and in order. Kaya na-appreciate ko, may naiwang prinsipyo sa mga members. Ang kapatid, nagbigay ng cash, Pastor, idaan na lang namin sa iyo, ikaw ang magbigay. Ayaw niya ngang mabanggit na siya. Di ba? Kasi maya-maya, tulong-tulong, mas loyal kang tong ka DJ member ng DJ Pastor. May mga ganyan. Let's do decently and in order. Warning yon pagdating sa kaayusan. Pero mga kapatid, let us help the weak. Hindi kaya ng pastor lahat yan. Kaya tayong mga members, magtulungan. No, da makita yung makasapon. Halimbawa, nakapsot. Alam mo ba paano nakagraduate si Carlo? Because help the weak. Mga kapatid, nung first year yan, di ba, nag-aaral pa si Lester noon. Si Lester ang tagagawa ng ano niyan. Assignment niyan. Si John Paul pa yata, di ba? Oh, si Mr. John Paul pa. Kaya dapat nung nag-graduation ka, nag-graduation din sila kasama mo. Help the weak. Amen? Ngayon, last. Okay? Maraming anggulo kasi itong help the weak eh. Sabihin natin, Pastor, nangangailangan kami eh. Kami mahina. Alam mo po, kahit mahina ka, kung may isip ka na help the weak, ikaw na yung nahihirapan, may puso ka pa rin tumulong sa nahihirapan mong kapwa. Kahit nahihirapan ka. Ang tawag doon, biyaya. Grace ang tawag doon. Akasamta, hirap na hirap ka na, may puso ka pang tumulong sa nahihirapan, anong tawag doon? Biyaya yun. I do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and the abundance of their liberality abounded unto the abundance of their liberality. For to their power I will record, yea, beyond their power, they were willing of themselves. Sino itong mga Kristiyanong ito na may pusong tumulong sa mga nahihirapan? Sila mismo, yung grabe ang hirap. Anong tawag doon? Biyaya. Kaya sabi ko sa inyo, itong help the weak, dito bumubuhos, dito ang isang binubuhusan
ng biyaya ng ating Panginoon. And all of God's people say? Let's pray. And as we pray, as I pray, I want you to be prayerful. If you know someone who is in need, if you know someone who is weak, pag-pray natin yung tatay ni Sister Janice sa Karuan, nung nakita ko yung post niya, kailangan ng dugo, tinawagan natin yan. Nakuha na ba niya, Cristel? Naalanan? Nasaan si Cristel? Kumakain na yata si Cristel eh. Okay, let's pray. Lord, thank you so much for the message tonight. Help us not to become a stingy Christian. Help us to be a sweet-smelling Christian. Nagbibigay ng napakabangong odor sa amin ay yung aming good works. Hindi po makakapagligtas yung good works na yan, pero yan po ang aming response sa biyaya mo sa aming buhay. Thank you for the reminder tonight to put on the mindset of helping the weak. Kami man din, marami po sa amin ang talaga nahihirapan. At nais namin na kami ay tulungan niyo, Panginoon. Pero hindi ito maging hadlang na hindi po kami makatulong sa ministry. Sapagkat ang biyaya mo ay hindi lang sapat, kundi more than enough. And it is overflowing. Thank you, Lord, for this message tonight. We give you glory, honor, and praise. In Jesus' name, all of God's people say, Amen. We have 6:55 in the attendance tonight. Tumayo tayong lahat. Okay? Let's sing our song. And as we sing our song, the ushers will come. Halika kayo mga ushers. Okay? At tayo ay manalangin para sa ating offering ngayong gabi. Amen? Oh, dapat masaya kayo pag sinabing offering. Masaya. Oh. Mga young people, update. 59 na ang nagpa-register na members natin sa BHYC. 59 na. Ibig sabihin, mayroong siyam na hindi makakasama. Kasi 50 lang kako nung 5 ang MB natin. 3 sa Bacara, 1 sa Pasukin, 1 sa Claveria. 10 bawat isa. 59 ang nakarehistro. Meron pang dagdag yan, sigurado. So pag-pray niyo po. Now, ayaw natin na yung siya maiwan. Kailangan dapat kasama yan. So anyway, may 2 tricycle pa tayo at may isang kurong-kurong. Kaya August 21 po yung event, July pa lang, lumabas na kayo ng Manila. Hindi, God will provide. Ito, ina-announce ko na ha. Support the week. Sabi ni Pastor John, huwag nyo nang problemahin yung pamasahe. Kasi kung pamasahe, mahal yan. Yung registration fee na lang, 400 peso each. Okay? Nananalangin kami that God will provide para sa gasolina ng ating mga sasakyan. Nasa 7,000 ang round trip niyan, times 5, so 35,000 yun. Pag-pray nyo po yan, okay? Lord, bless the offering tonight. Thank you for the opportunity to give. Bless the gift and the giver in Jesus' name. Amen. You may be seated. Jesus, use me. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me. Oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cause be great, I'll work for you. Second verse now. The lily of the valley, F, morning star, is the fairest of those to my soul. Is the beautiful rose so sure, is all the world to me. But best of all, he is my coming King. Chorus now. Jesus,
use me, oh Lord, don't refuse me. Truly there's some work that I can do. Even though it's humble, don't help my will to crumble. Though the cause, everybody stand. Last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cause be great, I'll work for you. All of God's people say, thank you, Lord, for this evening. Makabiyak apo, digito'y nga sasaom, digito'y nga balikas. Kat agawid kami apo Diyos, nga sabi ko mahanggam lang nga nalaing nga dumngeg, no dikat nalaing apo nga mga ramid. Not only good hearers, but doers of the word. Dismiss us with your blessing. In Jesus' name, amen. Let's proceed downstairs. Nakahanda na yung ating mga MC. Magsisimula tayo kagad ng isang simpleng programa at celebration. Yung mga nasa malayong lugar, you cannot come, but your gift is welcome. God bless you, Michael, Glyza. Nakay dita, Dexter. Ma'am Marites, God bless you. Sister Riza, God bless you. Pasukin, God bless everybody. Amen. Okay? Magandang gabi. Yes, magandang gabi.